L Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Puguchico, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S B M Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S B M Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S B M Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S B M Maabig masanto sa Kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Agaw natan na Lunes. Wadya lalamot, iray balitan matwa. SBM, saray balitan matwa. Headloob tan paway na Pangasinan, Dagupan. Tuan balita, aliwan fake news. Kaulop kanta bayo sa ilawas yun kaaro kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bakani. The technical side, the only one at puso ng Madam Charis, END, Engineer Nixon Dakal. Petsa 16 latatang tanagagik at bulan na Pebrero taon 2026. Wadyare headlines tayo at sayin agaw na Lunes. Bangkay ng former Speaker JDB, walalad Kongreso at sarian kaplasan at tatang tanagagik. Tabandad alas 10 na kabuwasan, walamot so nagawan necro service. Yadaulan mismo nasay Speaker of the House, Speaker D. Karuman balat. At si Mabi, duwektain Pangasinan, si Vice President Sara Duterte, yaki ang bugyad pamilya Nasaray de Venecia. Untan mat si dating Governor, Congressman Amado Totan Espino Jr.
And speaking of Vice President Sara, nagpahayag po siya ng kahandaan sa impeachment na sinampa o impeachment complaint na sinampa sa kanya. Trimester system proposal ng Department of Education gustong pag-aralan muna ni Senador Bam at ng Senado bago maimplementa. Balo-balo yan to trimester. Speaking pa rin of DepEd, nilinaw naman ng DepEd Region 1 ang balitang may mga na-disqualified atleta ng Pangasinan 2 dahil sa malabong birth certificates. Ito na yung mga issue noon pa. Agaw tanatatin tanagagik. Yan o wala rin competition at sports. Pakasilan at atin tanagagik. Akin kasi tuntan kayo siri na. Agaw tanatatin tanagagik. Ito wala rin, pero Los Benos wala rin arum kasi, yajad may eagerness da, ya manalura, man champion ira, at sa kuya paligsahan, ang tigagawin da, pipikiin da so edad da, nagkalalula, no, jad dapag na pakasilan, akin kasi. Di ba sa ikwan tayo, sports lang. Pag you say sports lang, pag sinabi mong sports lang, dapat fair lang. Agaw tanatatang tanagagik. Because the ball is round, niya kwanda. No manalo ka, di manalo ka. No atalo ka, di atalo ka. Agaw tan. Ay ni, pero si Sharon Cuneta. Marami na siya mga bashers. Okay. Nani, tapawil ang tita na atatang tanagagik. Mga akusasyon ng ICC, International Court, Criminal Court atatang tanagagik sa ilang personalidad sa Pinas, completely lacking in truth as far as Kaufman is concerned. Jabalot at BFP, Bureau of Fire Protection. Walay systemic change yagawan to kuno ng Secretary Rimulya. Tani, lure kita na 1,000 Iran personnel na Bureau of Fire Protection akaarap at sa kuya kasunatan. Hindi pa sila kasi makontento sa kanilang mga sweldo. Agantan, tinaguyan lang tinagobyerno sa gabay dani, wala may tawag dad sa aman? Makakupit. Pero sa mga motorista, kapwa po natin mga drivers, mampagasolina kila natin. Taakin ko nyo. Untagila mo na buwas sa presyo na gasolina. Untagila mo na buwas ni sa kwanto jayatatang tanagagik. At saya nalata yun informasyon. Aliwan fake news siya. At ay diesel untagila mo na 40 centavos hanggat 60 centavos per liter. Sa gasoline, piso hanggat 1.20 centimos per liter so increase to. Tanjad kerosene, 40 to 60 centavos per liter mat. Ay agi, antolaya, diri tsulaya tatang tanagagik. Kapigan kasi ilag sabtuya. Ay agi. Sa Wednesday manaya, gyulilingwan na natatong tanagagik Ash Wednesday la. Unga putilad sa may Simana Santa Yakwanda. Ash Wednesday manayan to, maganggano'y agaw. Pero, for the record, at dasari balitan matwa at ating tanagagik, today is February 16. Antayo na antoy very significant at sayan agaw at luyag tayong Pangasinan. We are now commemorating the day at sayan agaw nagkalalola jad Archdiocese of Lingayen Dagupan
on this day, on Sinago, February 16, the former Diocese of Lingayen Dagupan was officially elevated to an archdiocese by the Holy See. When you speak about the Holy See, Vatican City. Anti-kabaliksan tuya, anti-gabay tun ibagaya tatong tanagagik. Yes ay diocese na Lingayen Dagupan, nagmaliya Metropolitan See, nasa ecclesiastical province at Pangasinan. Naida niya na responsibilidad for overseeing its suffragan dioceses. Singasay diocese na Alaminos, Diocese of Ordaneta. Yasay bishop tuya natan, aliwalabat lang bishop, nuagtasay tawag tad sikara, Archbishop, singa si Archbishop Soc Villegas. Di ba? So this historic milestone is strengthened the church mission in Pangasinan, guiding the faithful in evangelization, formation, and service. So today in Pangasinan, nagmaliya Archdiocese so Lingayen Dagupan. That's for the record, nasaray Balitan Matwa. So unong at sami kwantay naman natateng tanagagik kasabila at House of Representatives so Bangkay na Andilad Bilay, 5-time Speaker of the House, Speaker Manong JDV or Manong Joe as is fondly called by friends. Manong Joe, wadman natateng tanagagik tawali nagawan necro service ya daulan mismo ng Speaker D, Buji D atateng tanagagik. Pero nagkaroman, kung ilalan ti atatong tanagagik, at si Mabimadja, at Luegtain Pangasinan, si Vice President Sara Duterte, without much fanfare. Actually, ang gapi kalikas, ang gapi ang invitation for a media coverage sa atatong tanagagik. She came in silently. Yakimisa ni ditan at Our Lady of Annunciation at bunuan gasat atatong tanagagik. Kaulap kantaba ito si dating Councilor Manang Celia Lim, tan si dating Mayor Brian Lim, tan si dating Councilor Mat na Kalasyaw, ya esposo ng dating Councilor Madam Irene, Consi Irene Lim. At si Karakimisa ni, insan ira diniricho, ya aki ang bagya at pamilya, ay paabot to so personal ton pi ang bagya, at kinan Manay Gina, Congresswoman Manay Gina de Venecia, and to the rest of the members of the family, including Congressman Tof de Venecia. At saman nanti so agawan necro service karuman. Dita nagsimbahang bato at tatang tanagagik, dya at Ciudad Dagupan, at kisalamat si Congressman Tof de Venecia, at saray aki ang bagya, at pamilya da atatang tanagagik, at wadyaman, so sa may mensahe ito ng Congressman Tof de Venecia at sa atin niya gawan necro service ditan at simbahang bato. Maraming salamat sa ating mga opisyalis ng Quadro Distrito, opisyalis ng Provincial ng Pangasinan, of course, Governor Tito Monching, mga kaibigan at kamag-anak ni JTV, tunay din na Tito Pepe Siakno, Tito Ogarina, Kuya Chito Samson, Doc Rosario, Sir Voltaire Arzalon, yung hindi napakagandang mga rendition ng Makan sa aking paboritong mga kanta ng SB19. Atty. Gonzalo Duque sa aming minamahal na Atty. Evelyn Panlake, na Chief of Staff ni JDB at naging Chief of Staff ko rin. At iba pa na nagbahagi ng mga eulogy kaninang umaga sa downtown at ngayong gabi dito sa simbahan na bato. Salamat kay Father Soc Villegas sa pagbibigay inspirasyon, pagmamahal, pag-aaruga kay JTV ng mga nakaraang taon at permiso na rin upang magamit ang simbahan ito bilang tahanan ng labing ni JTV sa mga susunod na araw. Salamat din sa ating kaibigan si Rex Katulig sa paghahanda
ng programa para sa biological rights ngayon at kinabukasan. Of course, sa aming Commander-in-Chief, kay Tito Chona, na siya ang nag-organisa ng lahat mula Heritage, ngayon, Congress, balik sa Heritage, hanggang sa Litingan ng mga Bayani sa Wednesday. At syempre sa pag-apply kay Malaysia sa matinding pinagdadaanan niya at ng aming pamilya ngayon. At salamat most of all sa ating mga kababayan na nakibahagi sa Heroes Welcome at public viewing kanina sa downtown Dagupan at sa city government ng Dagupan led by Mayor Balen sa napaka-makabuluhang seremonya. Salamat din sa mga resolusyong ipinasa ng iba't ibang mga sanggunian ng 4 distrito. Of course, ating mga beloved mayors na kasama ngayon, ating beloved board members na nagbigay ng napaka-special na mga eulogy na talagang very, very heartfelt. At salamat sa mga nagpaabot ng kanilang taus-pusong suporta kay JDB at sa aming pamilya nitong mga nakaraang araw. Sa panahon ng matinding kalungkutan at hinagpis, tanging yakap niyo po mga masasayang kwento at alaala, mga karatulang hawak-hawak niyo sa gilid ng daan, mga litrato, mga hiyaw, mga salute. Ito ang mga nagbigay lunas, sigla, at tapos na ginhawa sa aming pamilya. Marahil ay nagtataka kayo kung paano nga ba si JDB bilang isang ama. Kung marami lang sana akong kwento ay makakabuo ko ng tahasan at malinaw na litrato. Siguro ng isang ama na nagkaruga o nagpalaki sa akin mula pagkabata. Ngunit hindi iyon ang pagkakakilala ko kay JDB. Mula pagkabata, nasanay kaming kahati. Ang distrito, ang Pangasinan, ang bansang Pilipinas at ang buong mundo sa kanyang atensyon at pinagtutuunan ng pansin. Sa totoo lang ay bitbit ko ang buong ngayon hanggang sa aking paglaki. Ngunit sa pagninilay ko nitong mga nakaraang araw, mas nakunawaan ko sa sarili ko na he was never really mine to begin with. He was never just my father. He was ours. He was a proud son of the Dagupan. He is a global Filipino, the 5 times leader of the house. Siya ang ama ng 4 distrito ng Pangasinan, and these are labels and titles that do not come lightly because they come with trade-offs and they come with their corresponding responsibilities. He was a true public servant in every sense of the word, and there was nothing private about him. He was always public. Kahit na private trip, private meal, private gathering, he was always thinking about the public good, and he always tried to involve the public in how he dreamed, in how he spoke, in how he acted, and how he held space and made representation for all of them. So, as frustrating as it might be that you want to have something private, he was always and will always be a public servant through and through. 50 anyos na siya nung ako'y ipinanganak. Marahil ang ilan sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na rito ay mas nakilala pa siya ng lubos kaysa sa akin. Ang katotohanan ay nakilala ko si JDB hindi sa kapagkainan, hindi sa mga panahon na meron kaming quality time or bonding or pag-uusap bilang ama at anak. Kundi nakilala ko siya sa kwento at mga kwentong ibinahagi ninyo sa akin nitong nakaraang dekada ng ating paninilbihan. Ang mga anak
kolehiyo na napagtapos siya ng kolehiyo, ang mga gusaling kanyang naipatayo, ang mga pasyenteng kanyang naipagamot, ang mga buhay na kanyang natago, ang mga naging ninong siya sa kasal, ibinyag, ang mga nakasayong niya sa fiesta hanggang sa pinakamagaan, ang kanyang mga natulungan sa malakiman o maliit na paraan. Lahat tayo rito ay may hashtag kwentong JDV. Mula sa mga lola-lola, mga magulang, marahil kayo mismo ay natanawan siya sa kanyang masayang pag-iikot sa ating distrito hanggang sa dulo ng kanyang buhay. Sobrang minahal niya ang 4 distrito. Sobrang minahal niya ang probinsya ng Pangasinan. Sobrang minahal niya ang ating mga kababayan. Kaya JTV, hindi namin malilimutan ang iyong pagmamahal. Hanggang sa makita ka namin muli, we're always gonna be here. Gaya nga ng sabi ni Manay Gina sa kanyang response, kanyang umaga, ay kahit na sobrang lungkot niya nung pagdating niya sa karamdaan and then naglakad kami papunta sa downtown, kahit pa paano ay nabigyan siya ng ginhawa dahil nakita niya ang sobrang pagmamahal ng mga tagupenyo kay JDP. Nakita niya yung preparation na ginawa ng Team Dalem for this Heroes Welcome. Nakita niya yung mga kababayan namin umiiyak sa daan habang dumadaan ang labi ng kanilang lifetime speaker of the House. And you can really see the love of the people for JDP here in the 4th District of Pangasinan. And I suppose that's something that will always give comfort. And she also said, sabi rin ni Manay Gina, the legacy of JDP lives on in each and every one of you here, in each and every one of us here in this room, and even yung mga nasa labas, at even yung mga darating pa at mga hindi makakarating. Because if you look at the face of a Tagupenyo, if you look at the face of somebody from the 4th District of Pangasinan, you'll see parts of JDP because we are all his legacy. And as I've come to accept, he was never just mine. He was always ours. Tatay natin lahat si JDP. So, maraming salamat. And in a way, kahit na walo kaming magkakapatid, of course, pumalong na si Casey at ngayon magkasama sila ni JDP. In fact, in truth, ay hindi mo tayo magkakapatid. We are hundreds of thousands in the Defenecia family. And we'll always have each other's back no matter what. Maraming salamat at masaya sila natin si Kevin. Thank you so much. Sikatutan at ating talagagig sa intermittent mensahe ng former congressman ng 4th District of Pangasinan, Tof De Venecia. Tanunungad sa aming kwanti matatatong tanagagig si former governor, congressman na segundo distrito tan Mikaliman distrito ng Luyag Tayong Pangasinan, Amado Tutan Espino Jr. at si Mabimat Yakim Bagya at kinan Manay Gina tanong-tanmat at kinan Congressman Tof De Venecia. So again, nabuwas so sa may punto di man at libingan ng mga bayani ng Congressman, former 5-time Speaker of the House, Congressman Jose De Venecia Jr. Untuli susari balitan matwa kaya rin inasaren pagabatan pa imano malalapanid sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
Jackson ang putat-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan.
Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:32. Saray Balitan Matwa. Kaulop kantabay ni sa lawas yun, kaaro lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Ganon din sa mga single ladies ng Barangay Basing. Si Nanay Bihing, Nani Kunching, Madam Emma Alipio, Dr. Perla Tansikagawad Esperanza. Huntan matnan Madam Ja. Tan amin kilatan. At Barangay Basing, Barangay Abangkuro, Barangay Dulag, Barangay Balugo. Vice President Sara handa na sa impeachment bloodbath. Uy, pag sinabi mong bloodbath, ibig sabihin madugo. Mariing iginiit ni Vice President Sara Duterte na handa na siya sa posibleng impeachment sakaling tuluyang umusad ang mga reklamong inihain laban sa kanya sa Kamara. Sa isang panayam sinabi ng Vice Presidente na matagal niyang naghanda o matagal na siyang naghanda para sa anumang maaring mangyari kaugnay ng impeachment. Ayon kay BP Sara, hindi ako nagkulang ng paghahanda sa kung anumang mangyayaring mga impeachment. Sa kasalukuyan, may 3 impeachment complaint na umano ang nakabinbin laban sa kanya. Giit ng Vice Presidente, noon pa man ay batid na niya ang mga usaping ito sa loob ng Kongreso, kaya maaga siyang kumilos upang ihanda ang kanyang depensa. Dagdag pa niya, noong nakumpirma ko mula sa opisina ni dating House Speaker Martin Romualdez na totoo nga ang pinag-uusapan sa loob ng impeachment, naghanda na rin ako. Kumuha na ako ng defense team, kwanto. Ang kasalukuyang pahayag ni VP Sara ay inuugnay rin sa kanyang naging panayam 6 na buwan nang nakakalipas matapos i-archive ng Senado ang naunang impeachment complaint laban sa kanya. Noon, hayagan niyang sinabi, like I said, I wanted a bloodbath. It means that I wanted the prosecution and the defense kwanto at ating tanagagik to show their pieces of evidence so we can see everything. But unfortunately, that won't happen for now. Dagdag pa niya noon, we have to prepare for what could possibly happen in the future. Maybe in 2026, 2027, or 2028, someone would again file an impeachment complaint. Actually, sa totoo lang, at ating tanagagik pati ang may result na survey, kay questionan da. Siya sa kwan tuyay, sa kwan na Malacanang at ating tanagagik, they are now raising questions over the results of a recent social weather station survey. Yan iner at pimaway di man at ating tanagagik that the Vice President at akala na high net satisfaction rating at pero si President BBM at negative score. At sa kwanda natatang tanagagik at questionan dahil natan. Ay no si katutay lik na ay umbalay si katutan so tuan lik na anda kaunta natatang tanagagik antin agawan tayo sa tanay. Tani amay niya kartudjay at dagupan lambungan. Nang ninyuray tutod simbahan. Ay panang nang mo pa may video kapaborito Nick, di man labat-ladlob na simbahan, untan laso yung pagabrasa na sari taga syudad na Lagupan, at kinin Vice President Sara Duterte, ya dinumog da na ninyutan, loob na simbahan ta na, dinumog da tatong talaga, insan pangkalawan tini, no umpapaway at social weather survey, ya untan laso sa may satisfaction rating, yan nalato, ng Vice President Sara Duterte.
Yan po magpapatunay. Kaya si Kwang ko kanunutan ko at atong tanagagik, I think the Vice President is silently working. Silently working, yaga na imano amo na Malacanang. Ay kung ako sa Malacanang naman, wag na kayong paiisturbo sa social weather station o social weather system na survey. Pipigit taon na ba laso na kagaraan? Prove your worth at atong tanagagik. Agauntan. Kasi nga si Miss Sharon Cuneta, nagkiyakisaw-saw mo at agagik sa kwantod sa may mukhang nagkamali kayo ng Vice President. Kwento ni? Pero antes na sa may eleksyon, na nakakaradabaw si Miss Megastar, yun pa nang idayo to. At kinan then Mayor Sara Duterte, auntan may panangidayo to at ating tanagagik. At kinan Vice President Sara Duterte. Yawalan ni may balikas to nun may sakyan agdan Pangilinan. Yasay kwantot kulang bagot at kula gabay amang ibuto na presidente na ayay apelido to. Kwanto? Balbalawin to. May amang apelido. Nyama sa sakya. Sige, Senador Kiko Pangilinan. Si kwanto? Hindi totoo na nanalaw ko dahil sa daya seleksyon. Ang pagkapanalo ko ni Bam Aquino, ni Shell Jokno at ni Laila Dilim ay dahil sa galit ng mga Pilipino. Kanino nagagalit ang mga Pilipino? Bakit sila daw nanalo? You see, sa inyo mo po, ilararaya. Nananong na tatong tanagagik talagan natan nilabat at this early. Pasyaan na at politika to. Let the people decide. Let the people decide. Well, while we respect your opinion or your liknaan at atong tanagagik agauntan, but let the people decide. After all, ano man ang magiging desisyon ng taong bayan, ayun ay dahil sa yan ang kanilang kagustuhan. Sinasayan natin na ating tanagagik, sinusulong po yung trimester system sa Department of Education. Yan ay plano ni Secretary Angara at ating tanagagik. Baluan daman sa school calendar, nagkalalola at elementary and high school, igapudad sa school year 2026-2027. Yan no iner. Judge Silong Nasayan Balon Panukala at atong tanagagik proposal, hahatiin sa 3 termino ang 201 school days na kung saan magsisimula ang klase sa unang bahagi ng Hunyo at tatagal hanggang Setyembre ang unang trimester. Susundan ito ng ikalawang trimester mula sa Setyembre hanggang Disyembre at ikatlong trimester mula Enero hanggang Marso. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, layo ng panukala na matiyak ang wastong distribusyon ng oras na sumasaklaw sa academic, co-curricular at extracurricular activities. Sa karagdagang ulat, narito po si Secretary Angara. Can you tell us more about it? And paano siya mag-iba kung sa existing that we have now? Well, existing is 4 quarters tayo ngayon. So, mag-move na tayo sa trimester. Kasi napansin namin, parang ang daming ginagawa sa short period of time. And walang oras, parang nagko-compete yung mga activities nila. So, yung assessments, yung learning period, yung training period ng teachers, nag-overlap yan along with the extracurricular. So, bigyan natin ng mas maayos or orderly yung trimester. Tapos dun sa trimester, meron tayong oras para sa lahat ng mga aktibidades nila. And meaning there's an opening time. Each trimester will be about 50 to 61 days. And then meron tayong time for continuous learning talaga. Tapos iiwasan na natin yung masyadong mag-participate sa mga during that time, dapat ang focus talaga is academic. Hindi mababago ba sa test?
number of days? Well, sa number of days, hindi kasi nasa batas yan. So we have to abide by that. We're still abiding by the 200 days na nasa batas. Pero ang gusto natin, mas may oras na si teacher para mag-assess, para mag-train, mas maraming oras si estudyante para sa pag-aaral na dire-diretso na malalim, na deeper learning. At may oras din siya for extracurricular. Ano yung major differences niya, sir? Aside from the, the RISM and the PSEM, so... Well, the difference is kasi in every quarter, may exams yun eh. So parang nakasiksik sa minsan may bagyo pa. So, isisiksik mo yung exam, ilan days lang nakapasok yung bata. So, mas dagdag na 4 exam periods yun for the teacher, 4 exams for the student. So, kumbaga, medyo artificial siya. Hindi masyadong na-absorb ng estudyante yung mga learnings at saka mga lessons niya. At saka si teacher, minamadali rin niya kasi may hinahabol siyang deadline. So ngayon, with the they have 3 longer periods now. So the trimester or the semester, one of the 3 semesters, ay mas mahaba dun sa isang quarter. So may oras doon for everything. Does this mean, Secretary, per semester, iba yung subjects para yun muna yung matutupan ng mga estudyante? Well, the subjects, the curriculum is essentially the same. Hindi natin binago yung curriculum. It's just the way of delivering the curriculum to change. Okay, pero walang December o Well, talagang may schedule naman yun. So we'll just have to slot the lessons or the competencies within the trimester. It's for the public schools. But private schools naman may leeway kasi may kalayaan naman silang gawin yung gusto nila. So pwede silang 3, 2, 4. But of course, we encourage them. A lot of private schools ay gumagawa na ng trimester. Budget ba ito sa pagbibigyan ng changes o wala naman? Wala namang dagdag budget, wala rin dagdag burden. It actually frees up time for our teachers and our students to really focus on learning. For our learners to focus on learning their lessons. For our teachers to deliver teaching. Makafocus sila. It's based loosely on the EDCOM recommendations na overburden yung teachers. There's too many activities. There's too many missed days. Too many overlapping activities during the school year. So ito talagang inayos natin. We took a holistic view. Ano yung talagang makaka-focus on learning delivery. But at the same time, allowing certain amounts of breathing space dito sa ating school year. Si katutan sa paliwawan ng Secretary Angara na sa Department of Education at ating tanagagig. Pero sa gabarito ng Senador Bam Aquino at Naitdani sa Senate Committee on Basic Education na sa may enough time to study the proposal. Tasay kwantulante at ating tanagagig ng Senador Bam, any move should be thoroughly studied while they support itong proposal na to for reforms sa Department of Education. Mag-workout kaya to? Tingnan natin. The first time matya mo, yan nagawad Pilipinas sa Gauntan. While sa kwantulante ng Secretary Angara, other private schools are now implementing or tawag nito, ino-observe man nila yung trimester system, baka sakali mag-workout naman sa mga pampublikong paaralan. Speaking pa rin po of DepEd, kamakailan po mga kapaborito ay may lumabas po na patungkol sa disqualification ng mga bata sa kanilang sa Region 1 Athletic Association meet dahil questionably yung kanilang mga birth certificates. Wala official statement yung paway nasa DepEd Region 1. Yasekonda di atatang tanagagik. This statement addresses recent news reports claiming that student athletes from SDO Pangasinan 2 were disqualified from participating in the 2026 Region 1 Athletic Association meet due to issues concerning their birth certificates. Okay. The Department of Education, Contojay, Regional Office 1, clarifies that no student athlete was disqualified during the regional screening and accreditation conducted on February 11, 2026 for the student athletes of SDO Pangasinan 2. While the news report referenced 2 softball players as being affected during the screening, the correct information is that it was the football
and wrestling team members who had documentary concerns. These athletes were not disqualified from participating in the 2026 R1AA meet. They were advised to submit the original copy of their PSA issued birth certificate in compliance with established screening guidelines. Isa pang issue ito, yung NSC at saka PSA issued ng mga birth certificates. Kasi nagiging problema ito kasi arami aron walalay NSC records da bayagla at ka-file si kara. Pero sinmabin ng salat ng aran may NSC ginaod ng PSA. Say unoran da natan puro arami records na PSA pero parihas si record nanlapod the same department agauntan nan salat labat ng aran. Akin ta pati satay panangalay birth certificate they give more weight at sa PSA issued nan sa may NSC. Iparehas mo lamang ay NSA kung kumanagantan National Statistics Authority. Parehas mo lamang. Parehas mo yung departamento nan salat labat ng aran. Yung nakalalamot ng PSA, hindi niya kalalamot. Mangala na. Ay, nako. Although wala may statement data itong tanagagi kaya Pimaway, PSA o NSA itan, i-honor nila. Pero ginigit pa rin na PSA talaga eh. Kaya doon nagkakaproblema. Sa Kwanne na sa DepEd Region 1, furthermore, the Regional Screening and Accreditation Committee confirms that reports suggesting that several student athletes from the said school's division office were disqualified are inaccurate and misleading. Inaccurate daw at saka misleading po yon. And that is why, ang sinasabi ngayon ng DepEd Region 1, the public is strongly advised to remain vigilant against misinformation and rely only on official DepEd channels for verified news and updates. Kaya nung saksasi kayo, mandungal kayo at SBM, saray balitan matwa, takontraya at fake news. Anyaya tatong tanagagik. Wala ranatan so saray, by the way, antisemnad sa ati tumbukan tayo unsublaya balita tayo. Umpasyar kuno, Jad Pangasinan, next week. Umpasyar Jad Pangasinan si DPWH Secretary Vince Dizon. At apen nang tumot, so sara tay projects yagagawan Jad Luyag na Pangasinan. Ay kwang bali-bali bali-bali noon na dyan si Secretary Vince Dizon. Taniwala rin bayaglan proyekto agtayuan ta no kapigan na sumsumpal irarayan proyekto at ating tanagagik. One is may antuyay diversion road. Ditanya gagonday butaw ditan bali na Lingayan, bali na Binmalo yung gadjat syudad na Dagupan. Anthony Raratan aron niran projects na DPWH aray tay. Ni singa Jad Binmaloy watan nga nadadalan tayo ang kakabalag iran construction equipment. Watan larad pirag-pirag anti gaon da lara may tay amo. Wala abayaglan watan last year ni asabian na sakitaon ang ganatan wadtan ni agni asumpal agni agawan ni ilusak yas anggan nilusak yasakay akwan tan wala lay ilusak ya ni panukda tatong tanagagik. So ang tanong natin kapighan na sumsumpal irarayan proyekto abayagla talaran ng titan. So isabi dyan ng DPWH Secretary Vince Dizon. Tapas siya rin ito kuno, suluyag na Pangasinan. Kwanta, mapigiago to dya, pero tayo latang nanti, dyan kaawang kabalag na sa iluyag tayong Pangasinan. Paano dyan loob na sa kay agaw, wag to nagawan, ya libre niya namin.
Siyempre, unlagsab yung lagsab. Nang nangantura ramay, kikpapasa na sa rarem proyekto, aguntan. Alangan na pasikmatan to labat. He has to check and verify. Anto kasiray, Kim, anto kasiray na-discover to at sa atang ibisita to at atong tanagagik ng Secretary Vince Dizon, Jad Luyag Tayon, Pangasinan. This is exciting, Gontan. Ne, arate manguusar, naluluganan na gobyerno. Walalay asampulan, ne, sa kay ambulansya. So, abuking at atong tanagagik. Ayan ambulansya, uusaran ton singa shuttle service. Nasita po siya ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation nasa Department of Transportation lapod saray hindi otorisading paggamit ng EDSA busway. Pinara at sinita ng DOTR, SAIC, ang naturang ambulansya dahil sa pagdaan sa EDSA busway Santulan Station sa halip na mga kagamitan para sa mga medical emergency tulad ng stretcher, oxygen tank o iba pang first aid equipment. Ang bumungad sa mga operatiba na nakalagay sa loob ng ambulansya ay mga upuan na tulad na makikita sa ordinaryong shuttle van o pampasahirong sasakyan. Nitan ka. Natan, nantupotanda may driver tungkol sa kawalan ng karaniwang medical equipment sa loob ng ambulansya. Anto iba to. Inamin to at atong tanagagik, yasama niya luganan, uusarandan service vehicle para sa mga para sa mga pasahirong magpapacheck up lamang sa ospital. Nung minsan ingan wala ron tan iran ambulansya, abusado. Akin, in what sense ya abusado ra? Tangganong gapi awit dan pasyente at manwangwang ira? Ang ganong gapi awit dan pasyente manwangwang ira? Wala ra may wais mat ambulansya. May salming da pakarganday andukudukot yatin. Tayo may tint at atong tanagagis katuwa te usaran da luluganan ta anti-init daw yon, anti-radiation. Pero ag muna nang siya para kalugan ng loob. Pwede bang i-require natin yung mga ambulansya niyang dapat hindi nagtitent, nagpapatent? Tapi nung tanat sang kanang no walan talaga pasyente da? Tanong minsan na abuse yan talaga at atin tanagagig. Lalo na no traffic. Siyempre ambulansya di idamoy dalan. Pirog kaagauntahan. Tasi katumulantite panuntunan. Kanyan, lapod saya, inidanda na temporary operators permit ang mga driver na saya bitdan ambulansya, lapod saya paglabag, lapod sayan violation, kabilang ang disregarding traffic sign, illegally passing through EDSA busway, at failure to carry ORCR. Ay, pakicheck nga lahat ng mga ambulansya natin din, ha? Taon paano sa abalang yut kayo na booking, ay merong araw na kayo po ay mabubuking. Tulad nito, booking. Sa kwanto ng Kaufman, at atang tanagagik, sa kwanto ng Kaufman, tani wala rin sinagapanda na reklamo kunuod ICC. Pero tayo mo alad, experience to si Kaufman at atang tanagagik gagauntan, sa kwanto at wala may statement to at atang tanagagik. The former president and his defense team have known the identities of the alleged co-perpetrators for almost a year, and as required by the court, have guarded them in absolute confidentiality.
This puts to lie the utter falsity of the claim that the former president's interim release would endanger the integrity of the prosecution's investigation. I had a brief meeting with the prosecution last week and stated that for the parties to make meaningful submissions at confirmation for the benefit of the public, the document containing the charges would have to be less redacted. Accordingly, the prosecution has now revealed the names of what it alleges to be criminal co-perpetrators, something that we will prove to be completely lacking in truth. None of these co-perpetrators are, in my opinion, currently subject to arrest warrants. So wala pang arrest warrants at ating tanagagik, Wala pang arrest warrants. Ay, agi. Bakit nga ba napakagulo ng mga isip nyo? Recently, nag-celebrate tayo ng Araw ng Mga Puso and we speak about pagmamahal, love at ating tanagagik. Walay sakilitan, mangibabaga sa kwanto mahal ko ang taong bayan. Pero ang tanong natin, kung totoong mahal mo ang taong bayan, bakit ang sinasabi mo sa isang dating konsihal, naluluhod muna sa harapan mo, kahit na babae man siya, bago niya makuha yung kanyang termination pay? Nakarapatan naman niyang makuha after niyang manilbihan sa bayan, which is provided and guaranteed by the law. Pati sa pag-apply ng business permit niya, itong dating konsihal na to, pahirapan ang kanyang pag-apply. Kaya nasaan ang pagmamahal sa bayan, ang pagmamahal sa taong bayan? Ang alam natin, dapat ang pagmamahal ay walang boundaries regardless of whether he or she is your friend or even your worst enemy. Agahuntahan. You know, the best love and the greatest love of all na pinakita sa atin, nasaksihan natin, yung pagmamahal na pinamahagi ni Jesus Christ. Diba? When He said the words while dying on the cross, Father, forgive them, for they know not what they do. You see? Kahit siya'y pinahirapan, kahit siya'y pinahiya, kahit siya'y pinako sa krus, andun pa rin sa puso niya yung pagmamahal sa kanyang mga bashers, sa kanyang mga haters. Agaunta na tatang tanagagik. Yan ang true love. Yan ang pagmamahal. Pag sinabi mong mahal mo ang taong bayan, pag sinabi mong mahal mo yung bayan, hindi ka dapat namimili ng iyong aapihin. Dahil ang real love, hindi plastic, hindi lang sao o pasikat lang. Belated Happy Valentine's Day! Sikaratan susari balitan matwa. Akaw labakan tabi lang mula sa ilawasin kaaro, lawasin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Tantabay team at the technical side. Sa ilawas walad puso ng Madam Charis. END Engineer Nixon Dakal. Sa bukas mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, sa Ilawas, Kaaro, tang kapaborito yo, Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada.